Okay, so ayan guys, no, ang ganda na naman ng anlang solar street lights. Kaya nyo kayong hulaan kung saang lugar ito. Pwede nyo i-comment ano, kung saang lugar ito. Baka makatanggap kayo ng Gcash ating channel. Ayan, no? Tignan yung solar lights nila guys. May cat's eye pa. Ayan. Oops. Ganda oh. Lugar nyo kaya ito. Yan. So sana lahat ng daan na no, sa Pilipinas ganyan. Para maliwanag kahit walang kuryente. Yan lang guys.